Hello guys! Welcome back to my channel. So ito na naman si Irish at ipapakita ko sa inyo yung aking journal for February. So medyo late ko siyang ginawa kaya okay. Let's start. So ito yung aking journal for February. So ganyan siya. Yan. So, nag-start ako ng yan, sa buwan na ito, ano yung mga priorities mo, ilalagay ko dyan. And then, yung mga goals ko for this month and yung mga deadlines. So, late na akong nag-start guys, kaya yan. And then, ito yung aking cover page for February. Tapos, ito yung anong tawag nila dito? Your month at a glance or yung mga shortcuts. So yan, meron akong nilagay para hindi ko makalimutan. And then yan, tulad nga ng sinabi ko, late na ako nag-start kaya 10. Sisayang naman yung papel. So yan, 10. Tapos ganyan lang siya yung aking daily spread. Nagsusumba. Yan, aking daily spread. Tapos, meron lang akong quote dito. Yan, kasi nagkaroon ako ng extra space kasi nga sa 10 na ako nagsimula kaya nilagyan ko dito ng tag dito, quote. Tapos, ito naman yung aking kung meron akong gustong ilagay dyan. And then, another extra space. Tapos, ito sa isang to, gusto ko lang siyang simple lang. Yan. I am the master of my faith and the captain of my soul. Tapos, ito yung dinagdag ko. Meron ito dun sa January ko, pero hindi siya ganitong kaano. Ngayon, naglilin ako towards sa financial na na tawag dito, na spreadsheet. Kaya yan. Siguro sa mga susunod na tawag dito, na bullet journal ko, mas marami pa yung about sa money matters, financial journaling bang tawag nila dun. So, yan. Tapos, yung theme ko nga ngayon is meron siyang pagka-pink. So, isang kulay ngayon. Yan. So, hindi na ako makapag-antay na magsulat. Kaya, kailangan ko na siyang i-film ngayon. Para, yan. So, this is for March na. Yan. So, again, this is my February bullet journal. Thank you for watching guys and have a nice day. Bye bye.